Good morning. Welcome to Sibulagan channel. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano tayo mag-download ng mga ah, no copyright na sound effects yung ginagamit natin sa ating vlog. Yung may mga patawa, yung mga ganyan guys. Ituturo ko sa inyo kung paano i-download sa mga Android phones. So ayan guys, samahan niyo ako. Papakita ko sa inyo kung paano. Gagawa ako ng tutorial kung paano natin i-extract yung dinownload natin na memes. Ituturo ko pala sa inyo kung paano tayo mag-search tayo sa YouTube. Ayan, no copyright sound effects guys. Ayan, no copyright sound effects. Tapos ito yung pinili ko kanina. Download them and use them for your own videos. Tap na lang natin. Tapos yan, i-tap nyo to guys. Ayan. Meron siyang link na inilagay. Ayan. Meron siyang link inilagay yan. Yan, ito yung sound effects pack zip. Ayan. Kita nyo yan. Media fire. Click nyo yan guys. Ayan, pupunta yan dun. Ayan. Pag nakita nyo na yung naka-green guys na sound effect packs, sound effects pack, ayan, i-tap nyo yan. Hindi ko na lang yung i-tap kasi meron na ako nyan. Yan. Meron na ako nito magdoble na yata. Ayan, nag-download pa rin siya kahit ano meron. Ayan, so meron na ako guys, meron na ako nito, so hindi na ako na ina-download to. Ayan, so halimbawa yan, meron na yan, na-download na. Dito nyo hanapin guys, open kayo sa files, hanapin nyo yung files dyan sa phone nyo, Android phone nyo. Punta kayo sa archives, yan. Archives pala, archives. Yan, punta kayo dyan. Kaya nakikita nyo yan, yung sound effects pack. Yung, hindi pa yan naka-extract guys, kaya i-extract natin yan para magamit natin. Kasi pag ganyan lang, pag ginanap nyo yan dun sa KineMaster nyo, hindi nyo mahanap. Saan ba yun? Hindi pa siya naka-extract, naka-file pa siya guys. Naka-zip file pa siya. So, gawin natin, long press natin yan. So yan, naka-check na siya. Dito kayo sa more, yung sa baba, ito. Yan, tinap ko na yan, yung tatlong dot. Yan, nakita nyo yung extract. Ayan. Pinutin yung extract, tapos default, pwede na yan, default directory. I-okay nyo yan. Ang sabi niya, overwrite the existing kasi meron na ako guys. So, i-overwrite na lang natin para makita nyo kung ano, nasa na yan. So, apply all. So, yan, i-yes natin. Yan, extract to internal storage. Ayan, nandun na siya guys. Ayan, i-view natin. So ito na 58 yung 58 na mga sound effects. Ayan. Ayan mga sample niya. Ayan mga sample guys. So, yan. Yan na guys. Ganun lang ang pag-extract ng mga sound effects na dina-download natin. So, magagamit nyo na yon sa KineMaster pag nag-open kayo ng KineMaster nyo, gumagawa kayo ng mga projects nyo. Yun, hanapin nyo. Naka-folder lang yun guys. So, punta kayo dun sa KineMaster nyo, tapos nasa folder yun, piliin nyo lang. So salamat sa pag-antabay guys. Hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo dyan.